guys, maglalagay tayo ngayon ng brake system dun sa motor natin. Nasa likod siya ngayon. Papakita ko sa inyo mamaya. So ilalagay natin yung caliper. Yung caliper na to, yung stock caliper lang. Hindi ko alam kung anong brand na ito. Pero ito ilalagay muna pansamantala. Pero kung sira siya, bahala na. Ito yung brake disc. Buta blind disc yung tawag dito lang. So, ano to? 3.5mm yung mga ano niya, hose. Tapos, yung binili ko yun may kasamang mga bolts. 4 CNC. Tapos, yung hose. Generic lang na ano, hindi siya original na earth, pero pwede na yun. Tapos yung mga levers, magkabila, clutch, tsaka ano. Yan, so lagay na natin. Alisin ko muna yung gulong para malagay natin yung disc. Tapos sunod na natin yung mga levers mamaya. Tapos next natin lagay yung disc. Natin secured na yung mga bolts niya, tapos lagay na ulit natin siya sa motor, tapos next natin yung mga levers. Yun, so balik na natin siya dito. Siyempre lagay muna natin yung mga spacers niya. Unang kalasin muna natin yung throttle. Yun, tapos sunod na natin yung levers o yung ano, brake master. Yun.
Tapos balik na natin yung throttle. Tapos next natin tatanggalin ko yung dating levers. Ito yung kasama dun sa conversion kit. So gagawin ko rin ng video yun. Re-review natin yung conversion kit niya. Kasi mas gusto ko kasi ano siya manual, yung may clutch. So yun, binili ko siyang conversion kit. Tapos pinagawa ko lang siya sa mekaniko. Tapos yun, palitan na natin to. Tanggalin ko muna tapos lagyan natin yung bago. Tapos next natin nilalagay itong levers, clutch lever niya. Kasama to dun sa brake master. So set na siya. Yun, so lagay na natin. Okay na. Okay, next natin lagay din natin yung caliper. Wala pa tong brake pads, di ba na pala nabilan. Bilan ko na lang next time, pero lagay ko muna. So, lagay muna natin ito muna. Dumi pa ng tornilyo. Tapos next natin lagay ito, brake hose. Hindi ko muna higpitan para pag may adjustment madali lang siyang i-adjust. Kapag hindi pa siya masyadong susunod doon sa gusto kong ayos. Yun. Doon naman tayo sa baba. Mga tol, dito naman tayo sa baba. Tapos maglagay tayo ng bracket dito para para di magulo yung cable niya. So yung bracket na to kasama dun sa brake hose.
Higpitan na natin to. Yan, so tapos na siya. Montage natin.